He wants to swim already? Maganda doon. Doon sa may bola. Doon girly oh. Oo nga, Uncle eh. Ito yung problema ko eh. Ha? Hindi ko alam kung claustrophobic ako eh. Parang Hindi. Mas grabe yung ano, yung talagang enclosed. sobrang pag paupo pa lang po ako, ano na, napapalpitate na ako. Oo. Kaya nung nag-try po kami mudslide sa Bataan, sabi ko, ahon niyo ako agad kahit hanggang dito lang yung tubig yung muntik pa ako lumipad eh. Ay, wala. Nagdala ka ba ng ano ni? Sunblock? Wala. Oh. Ako, dagot. Vitamin D. No. Kasi papuntahin doon eh. Kunin mo na si Adeng. Bakit pa tayo pumunta rito? Sabi niya, no? Tama naman. Oh, madulas ka. Uwi na tayo! Very smart si Tante. Kailangan yung gagawin ko dito. Oh, tama. Oh, tama lang yun ha. Oh, picture kayo. Saan? Paano kung nagdala tayo ng upuan pala? Okay lang. Hindi, kaso nga hindi tayo nagdala. Uwan. Dami. May nakakuha Tagal tayo. na namin hindi pumunta dito, Ah. Uncle. Isa lang, table. Ang tagal na namin hindi pumunta kasi kaya hindi namin alam yung mga... Oo, eh. Number one. Ay! Baka against the light. Maganda yun, oh. Daddy. Diling, Christian.
Okay, 1, 2, 3, go! And to dive? She doesn't know. Go there. We're gonna put those. Dito lang yan.